Hello everyone! Happy 2021 sa inyong lahat. So ngayong araw, lulutuin natin itong hilaw na saba. Binigay ito ng ACID Ateneo sa mga kinder pupils ng Payata C Elementary School. Okay, magsimula na tayo. At syempre, ang ating sangkap, itong saba, asukal, at ang niyog. Ay mamaya gagatain natin siya. So, sa summer, ang tawag namin sa luto na to ay inug-ug. Dito naman ay ginataan lang siya. So, ayan, magbalat lang tayo. Babalatan lang natin itong saba na hilaw hanggang sa tayo ay matapos. So, ito na. Tapos na tayo magbalat. Ngayon naman ay i-slice na natin siya. Ganito lang ang gawin ninyo. Slice nyo sa gitna and then hatiin nyo sa apat and then cut on the middle part. Hanggang sa kayo ay matapos. Pagkatapos maghiwa, hugasan ang in-slice na saba and then ilipat na sa kaldero. Sunod ay mag-extract na tayo ng coconut milk. So para sa unang gata or kakanggata, magtatakal tayo ng mga 3/4 cup lang ng tubig. Isalin sa isang lalagyan ng unang gata. At ilalagay natin ito sa huling procedure. Para sa pangalawang gata, maglagay lang ng mga 4 na baso ng tubig. So, ito na ang ating mga sangkap. Ang unang gata, ang pangalawang gata, ang asukal, asin, at ang saba. Okay, procedure na tayo. So, ang ating saba ay nilagay na sa kaldero. Susunod ay ibuhos na natin ang pangalawang gata, ang asin, kunting asin lang, pambalansi ng lasa. At isunod na rin ang asukal. Tansyahin nyo lang din ang asukal base sa inyong mga panlasa. Itong unang gata ay itatabi lang muna natin dahil ilalagay natin ito kapag luto na ang saba. Sunod ay isa lang sa apoy hanggang sa maluto, mga 13 to 15 minutes. So ayan, after 15 minutes, luto ng ating saba. Ibuhos na natin ang unang gata. Haluin lang siya ng maigi para mahalo ng mabuti ang ating gata. Magdagdag ng asukal kung sa inyong panlasa ay hindi pa sapat ang tamis. And then, pakuluan lang siya ng mga 1 pang minuto at tayo ay tapos na. Konting halo at 1, 2, 3 tayo ay tapos na.
sa umaga at sa hapon, oras ng merienda. Salamat sa inyo lahat. Salamat sa panonood. Kung hindi pa kayo nakasubscribe kay Kitsinay, pindutin nyo na ang subscribe button. At kung hindi naman kalabisan, pindutin nyo na rin ang kalimbang mga kababayan upang magkita-kita tayo sa susunod na kabanata. Shoutout nga po pala sa nagbigay ng SABA na saging. Ateneo Center for Educational Development, Ateneo de Manila. Ateneo, thank you very much. Try nyo ito guys, mga nanay at tatay dyan, masarap na, masustansya pa. Pakinggan ninyo ito mga kababayan. According to organicfacts.net, some of the most nutritional facts of SABA bananas contain enriched blend and nutrients and vitamins, including B vitamins, dietary fiber, vitamin C, vitamin A, and iron. SABA bananas health benefits. Some of the most impressive health benefits of SABA bananas include its ability to improve digestion, regulate circulation, lower blood pressure, improve metabolic processes, and strengthen the immune system. Ayan mga kababayan, ang ganda ng mga benepisyong hatid ng SABA banana. Kaya ano pang inaantay ninyo? Kumain ng saging, kumain ng SABA. Maraming salamat sa lahat ng ating mga magsasaka. Mabuhay kayong lahat.